Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po ay isang OFW at gusto kong i-share ang experience ko. January 19, 2018. Hinding-hindi ko ito makakalimutan. Hapon noon at naisipan kong pumunta sa clinic para magpa-BP. Nakita ko na 149/95 ang dugo ko. Ninerbiyos agad ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko at hindi ko alam kung paano ko pabababain ang BP ko. Parang nasira ang buhay ko simula nung araw na yon. Ang nasa isip ko, baka mamamatay na ako. Nagbabad yung thought na yon sa utak ko. Hindi na ako makapagtrabaho ng maayos simula noon. Pwedeng sabihin na nabaliw ako. After 2 weeks, nabawasan ako ng 10 kilo dahil nga takot na akong kumain. Hindi ako makatulog. Nag-doctor hopping ako para ipacheck kung anong mali sa akin. Sabi ko I'm not okay. Internist, cardiologist, dentist, ENT, physiotherapist, x-ray, blood test, lahat-lahat na yan. Pinacheck ko. Feeling ko, lahat na lang sumasakit sa akin. Hanggang isang araw hindi ko na makayanan. Nagpasama ako sa aking asawa sa hospital. Sabi ko hindi ko kaya. Ang taas na ng BP ko. Pero sa ER, chinek yung BP ko, 135/86, which is normal naman daw. Normal ba yun? Di ba 120? Ano ulit? 120/80. Okay. 135/80. Mataas yung 135. Okay, Doc. Huwag kang kakain masyadong kanin, ha? Bawasan mong rice. Okay, Doc. Sige, sabi mo. Sabi ko sa Huwag ka rin ER. nagpupuyat para hindi masyadong bumaba yung 85. Oo. Tsaka hindi dapat nagkakape. Ang dami mo nervyos, iha. Joke lang. Nagmamarunong lang po kami. Joke lang, Mamaru. So sabi sa ER, nung chinek ang BP ko, normal lang naman daw. Sabi ko hindi ako makahinga pero okay lang naman daw ako. Sabi ko CT scan ako kasi masakit yung leeg at ulo ko. Para akong tanga na sinasabihan ko yung doktor na may mali sa akin kahit sinasabi naman niyang wala. Ako talaga ang pumilit pa sa doktor na CT scan ako. Kitang-kita ko ang bagsak ng ulo ng asawa ko na parang give up na rin yata sa akin. Wala kaming nakitang mali sa akin. Doon na talaga ako parang sinampal-sampal na meron nga talaga akong sakit pero sa utak. Anxiety kung tawagin. Hindi ko makontrol ang utak ko. Hindi ko alam ang ginagawa ko dahil nga takot akong mamatay. Nag-medication ako ng 2 weeks. Sabi ng doktor ko, patingin daw ako sa psychiatrist. Pumunta muna ako sa hypnotherapist pero wala pa din. Nag-try ako mag-psychiatrist pero hindi ako nakakalma. Isang araw nagpunta ako sa dating tinutuluyan kong bahay. At doon ako umiyak ng umiyak. Umiyak ako dahil gusto kong bumalik sa dating ako na masayahin. Pero hindi ko alam ang gagawin. Nakipag-usap ako sa Diyos na bigyan ako ng baby. Yun lang naman ang alam kong makakapagpaligaya sa akin.
Makalipas ang 1 buwan, niregla ko. Pero sa pang-5 araw na ako'y dinudugo, hindi ko alam, pero ang lakas ng paniniwala na buntis ako. True enough nang mag-PT ako, lumabas sa test na buntis ako. Pero bakit ako dinudugo? Dali-dali kaming nagpa-check up. In-ultrasound ako pero wala nakita. Nung nagpa-blood test ako, doon nakita sa hormones ko na 5 weeks na daw akong buntis. In-ultrasound ulit ako at may nakita na ang doktor na maliit na maliit. Sabi ng doktor, miracle na lang daw kung mag-grow ito. Pero binigyan pa rin daw ako. Sabi ng doktor, miracle na lang daw kung mag-grow ito. Pero binigyan pa din niya ako ng pampakapit. At meron ngang himala. Milagrong nag-grow siya. Sa kabila nito ay patuloy ang pagdugo ko na umabot ng 3 months. I'm pregnant and I'm still having anxiety. Just imagine, dumoble ang takot ko. May mali sa akin. May bata sa sinapupunan ko. Grabe ang stress ko. Nagpapasalamat ako sa aking asawa na ginawa ang lahat para kumalma ako. Nag-yoga, nag-meditate, nag-bars therapy ako. Every weekend may pumupuntang bisita sa bahay dahil nga inopen ko sa kanila ang problema ko. I was thankful sa mga kaibigan namin. Noong naka 5 months na si baby sa sinapupunan ko, nilabasan na ako ng panubigan. Hindi na yata niya nakayanan ang stress ko. 9 days siya sa NICU. Sad to say, he didn't make it. I need to go through all the process na kinatatakutan ko. Ang maospital, ang mamatay sa ospital. And to think na nasa ibang bansa kami noon. Kailangang i-cremate si baby. Kailangang pumili ng urn. Ipaprocess ang pag-uwi ng urn. Paglilibing ulit sa Pilipinas. At padasal. Habang inaasikaso ang lahat ng ito, patuloy ang anxiety ko. Hindi ako masyado nagluksa kasi sabi ko sa sarili ko, ako na ang susunod. Nagpahinga ako sa Pilipinas ng 1 buwan. Nagpa-check up ulit at sabi nga ng doktor, need ko na talaga ang neuropsychiatrist. Pero kinausap ako ng mga magulang ko, mga tita ko, na dapat kayanin ko ang lahat. Nagnovena ako sa lahat na yata ng pwedeng pagnovinahan sa buwan na yon. Pinalakad-lakad nila ako para makita ko daw kung gaano ako kaswerte sa buhay at kailangan kong maging grateful. Sa totoo lang wala naman dapat talaga akong problema, kundi ang utak ko lang. Lahat nag-aalala sa akin dahil talagang ibang-iba na ako. Nag-iba na ang lahat ng pananaw ko sa buhay. Parang wala nang saysay ang buhay ko. And then after 1 month, I need to go back to work abroad. Nag-change ako ng lifestyle. After work, jogging o gym kami na asawa ko para makatulog ako agad dahil sa pagod. Kapag patulog na, nagme-meditate ako. Kapag umaatake ang anxiety ko, inilalakad ko na lang hanggang sa ito ay mawala. Minsan naman tumatakbo ko. I was slowly healing. Lahat na lang yata na try ko na. Sabi ko nga, ang laking pasasalamat ko sa aking asawa na nagsubsob ng klase ko bilang akong nagsasub ng klase ko kung bigla ako nagkaka-anxiety. Nagpapasalamat din ako sa mga kaibigan ko, sa mga boss ko, sa mga relatives ko. Sa tulong nila, I was able to slowly defeat my demons. After 6 months, I was pregnant again. And now we already have our baby girl. She takes away all the negative thoughts that I have. Though sometimes meron pa rin pag-aatake sa akin,
Pero makita ko lang ang baby ko, okay na ako. Buhod dito, naging katuwang ko ang pakikinig ng replays ng tambalan nung naka-bedrest ako. Talagang good vibes ang dulot ng programa ninyo sa mga taong gaya ko na may pinagdadaanan. Muli salamat sa mga tumulong sa akin para mapagtagumpayan ko ang pagsubok na ito. Ako po si Ness, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one SM radio station. Love Radio.